today gagawa tayo ng no oven chocolate chip cookie. So yung mga kakailanganin natin is brown sugar, sifted flour, white sugar, baking powder, salt, vanilla, melted butter, egg, and napakalaking dark chocolate na kasing size ng bond paper. So, magsimula na tayo! Make sure na clean ang ating kamay. So, first maglalagay tayo ng brown and white sugar. Then, maglalagay naman tayo ng melted butter. Then, i-mix well. Then, maglalagay naman tayo ng eggs. Yan. Then, mix. Yan. Then, mag-add tayo ng vanilla. Mag-add tayo ng flour. Baking powder, soda, then salt. Then mix well until maging dough texture na siya. Kunin natin yung sa ilalim para mapunta na sa taas. Then after natin siya i-mix well, make sure, maglalagay na tayo ng chocolate chip. Yummy! Yan. So, yan, na-mix na natin. Now, mag-shape na natin siya sa circle. So, yan. Kuha tayo. Yan. Then, i-shape natin. Circle. Yan. And then, ilagay na natin siya dito. And now, gagawin na natin yung rest.
time to cook! Ipa-flat ko na lang siya para madali.